However, may mga nagsagot kasi na walang solution. Kaya hindi ko pinerfect yung 15 points. So, nagbawas lang ako kapag hindi kompleto ang solution. Okay, so let us now proceed to the percentile. Paki-ready ang table kasi gagamitin ulit natin yung table ng areas under the normal curve. While I'm checking the attendance, paki-ready po ang table. Arfi? Vincent? Steven? Victor? Present po, ma'am. Ram? Present po, ma'am. Victor Emmanuel? Present Isaac? Luis? Jesus? po, Doringo. Doringo po, ma'am. Pasensya na po. Okay. Jesus? Present po, ma'am. Asher? Present po. Ma'am, Aquino po, present po, ma'am. Okay. Ma'am? Apo, Ma'am, noted. Arfi? Ma'am Coronel po, wala pa rin po sa panlalaki. Pinalipat ko na po sa administration yun. Kasi hindi na ako nag-print ng bagong attendance. Pero Okay. kasi sayang ang papel. Ma'am, Matawag din kita mamaya. Din po, nasa pambabae pa rin po ba? Ganun din, Sean, ganun din sa iyo, ha? Hindi lang talaga kasi ako nagpalit ng attendance sheets kasi meron pa namang space. Ma'am, baka po tawagin ako, tinid ma'am, inutusan lang po ako, ma'am. Baka Okay, po noted. tawagin ako, ma'am. Noted, Billy. Thank you po. Asher? Ma'am, present po, ma'am. Aaron? Present po. By the way, palakpakan naman natin, ang ating highest sa exam ay si Clinton, si Asher, tsaka si Allen. Sila yung nakakuha ng pinakamataas na scores. 90, I'm not sure kung 95, basta 95 pataas ang scores nila. Or 96. Christian? Gerald? Present po. Matt? Henry? Okay. Present po, ma'am. Marie? Nandito po. Mark Jairo? Charles? Present po, ma'am. Cyron? Present po, ma'am. Cyril? Genvic? Gian? Dito, ma'am, present po. Marco? Present po, ma'am. John Leo? Present po, ma'am. Brian? Renz? Seth? Shandy? Present po. Mike Russell? Present po, ma'am. Gabriel? Keith? Paulo? Present po. John Owen? Felix? Present po. Kim? Jeremy? Jean? Sebastian? Billy? Vargas? Present po, ma'am. Villapando? Wong? Present. po. Sean? Ma'am, present po sa inyo, ma'am. Apo. Wong din po. Powell, present. Clinton? Ma'am. Dito, ma'am. Present po. Syra? Present po. Okay. Okay, so ngayon ay puro tayo problem solving, kaya makinig mabuti kasi baka malito kayo. Pero ito ay, since majority naman ang nakakuha ng areas dun sa long quiz, so most likely hindi kayo mahirapan pagtingin dito sa table of areas ng percentile. Pero ito ay, nag-prepare ako ng mga sample problems, tapos meron kayong sit work later on because one way to find out kung naintindihan nyo yung problem solving is for you to practice. Kaya magbibigay ako ng isang problem pagkatapos kong mag-discuss. So let us talk about percentile. Same with quartile, the decile, and the rest of the measures of positions. Percentile is used in statistics
to get the probability as well as to get the percentage. So the word percentile is different from the word percentile rank. The percentile is a specific score, pero pag sinabi natin percentile rank, it is a percentage. So say for example, 1%, 2%, 3%, 4%. Because in percentile, the distribution is divided into 100 equal parts. Kaya 'di ba, yung mga scores, say for example, kung ikaw ay nakakuha ng 8/10 sa isang examination, yung 8 is your score at yung percentage niya is 80%. So pag sinabi natin sa percentile rank, if your score ay nasa 13th percentile, ibig sabihin nun 13% of the whole observation falls below your score. So halimbawa, magbigay tayo ng example. Kung ang isang score sa isang long quiz natin, say for example ay yung nakakuha ng 52 na score, 52/61 na score. At say for example, yung 52 nang yon ay pang 36th percentile, ibig sabihin 36% ng buong estudyante ko sa TMEC 1-2 ang nakakuha ng score na below 52. So pag sinabing percentile rank or percentile, it is always below. So pag sinabing 10%, meaning 10% below. All the scores that falls below that specific percentage. 20% means 20% and below. So 40% means 40% and below. Ganun ang definition niya dito sa percentile na. So wala ditong above, lahat ay below. Please put that in mind. Okay, let us define it formally. It is a point in the distribution such that a given number of cases is below it. So pag sinabi natin sa ranking, say for example, kung kayo ay 50 sa isang buong klase at ikaw ay pang rank 10, ibig sabihin nun, ikaw ay mas matalino sa 30 mo na is nakaklase, pero merong siyam na mas matalino sa'yo. So parang ganyan ang ating pag-uusapan. So it is a point in the distribution such that it is a given number of cases below it. So yung pang 10 ka, ibig sabihin yung pang 11 hanggang dun sa pinaka-rank last. Yun yung ating pag-uusapan. It is a measure of relative standing. Tinawag siya na measure of relative standing kasi ang percentile, tulad ng quartile and decile, sila yung mga measures of position. Tinitignan kung pang ilang pwesto, ano yung standing mo sa buong distribution, and the likes. It is also kind of descriptive measure of relationship na kung saan pwede nating ma-measure kung ilan, what is the percentage, what is the chance of getting a specific na score ng ganito if we're aiming for a grade of 85 and above. So lahat yan ay sakop ng percentile at ang gagamitin natin are the table of areas under ng normal curve. Okay, before tayo mag-problem solving, magkaroon muna tayo ng recap ng ating area. Sa ating normal distribution, what is the total area under the normal curve? Before we answer that first example, in our previous discussion, what is the total area under the normal curve? Yes, Alan? 1 po. Okay, it's 1. Please take note of that. So if the data are normally distributed, meaning to say the mean and the median are all what? What is the relationship of the mean and the median if the data are normally distributed? Yes, Howell. Ma'am, try lang. Normal distribution. Nope. Symmetrical, ma'am. Nope. Yes, Ken. Ma'am, hindi ko sure ma'am, pero the same po ma'am. Correct. If the data are normally distributed, the mean is equal to the median. Okay. And since they are symmetrical, meaning the area of each region in normal curve is equal to what? Since the data are symmetrical, di ba sila ay symmetrical sa normal curve, ibig sabihin each region sa normal curve is equal to what ang area? Yes, Paulo? 0.5 po. It's 0.5. Huwag kakalimutan na, lahat yon ay gagamitin natin ngayon. Okay, let us answer the first problem.
Find the 95th percentile of a normal curve. So, hapangahanapin natin yung pang 95th sa arrangement. Ibig sabihin ng 95th percentile, ito yung 95% and below ng distribution. So, sa 100 na score, say for example, yung pang 95th na percentile pababa. So, ibig sabihin sila si 95th, 95, 94, 93, hanggang dun sa first na pwesto sa ranking, which is 1. Okay na? So, 95th percentile, ibig sabihin, 95% of the distribution and below. Please put that in mind. Always and below ang percentile, ha? Kasi arrangement tayo in ascending order. So, from 95th percentile or 95% and below. Okay. Pag titignan natin, mapapa-question ka, paano hahanapin, ma'am, ang 95% ng distribution kung wala tayong mismong given na individual na data? Because in quartile, it is easy for us to get the value of the upper quartile, the lower quartile, because we simply arrange the data from the smallest to the highest value. But what if the given is under the normal curve? Go ahead, Sean. But what if the given is the normal curve? Walang binigay na individual scores. Ang binigay lang is the 95 percentile. Take note, based from our discussion last time, nung dinidiscuss natin yung characteristic ng normal curve, nadaanan natin sa isang slide sa PowerPoint na in finding the area under the normal curve, the concept of probability is being used. In probability, ang mga sagot ay ranging from 0% to 1%. Right? So same with area. So dito, sa percentile, yung percentage lang yan to solve that problem, we're going to convert that 95th percentile into percentage. So, papalitan natin siya ng percentage. So, yung 95th percentile, that is equal to 95%. And that 95% can be converted to decimal. Once you convert that, you are converting it to the probability. I repeat, sa concept ng percentile, yung percentage mo, i-convert mo siya sa decimal, na kung saan yung decimal ng yon ay yun na mismo yung kanyang probability. Take note, yung kung siya ay probability, ibig sabihin, siya na din yung area natin. Okay, now, balik tayo sa grade school. How to convert percentage to decimal? Let me ask you. How to convert percentage to decimal? Another hand, aside from Ken? Jesus. Move the decimal point to the left po, ma'am. By 2. Very good. You just simply move the decimal point, go from right to left. Or kung ayaw mo mag-move from ng 2 decimal places, you just simply divide it by 100. So yung sinabi ni Jesus, shortcut na lang yon. 2 decimal places going to the left, since there are 2 zeros in hundreds. Kaya 2 decimal places. O kaya naman, divide mo yung 95 sa 100, same lang yan sa 0.95. That is the first step. Kapag ang problem ay tulad ng example number 1. That 0.95% ay galing sa 95th percentile. Kinonvert lang po Now, step number 2. Split 0.95. I-split niyo siya into 2 parts. Since ang normal curve ay meron siyang 2 symmetrical parts, di ba hati-hati siya, ni-recall natin kanina, since sila ay symmetrical, ibig sabihin dapat ang area ng kada isang region ay 0.5. But in this case, since ang binigay na probability is 0.95, it is impossible na yung isa ay 0.5 at yung isa ay 0.5. Kasi pag 0.5, 0.5 ang hati, dapat 100% ang probability. Ang given lang ngayon ay 95. So, ang hati mo, pagka ganyan, is 0.5 yung isa, at yung isa naman ay 0.45. Ma'am, bakit 0.5 yung isa, at yung isa ay 0.45? Bakit hindi na lang natin hatiin into 2 equal parts since they are symmetrical? So, pag hinati natin yan sa dalawa, yung 95, i-divide natin sa 2, that is equal to 0.475. Tama? Kung sila ay 0.475, hindi naman kasi sinabi sa problem na dapat yung 95% ng distribution ay nasa middle. Diba? Hindi naman sinabi sa problem na middle 95%. If the problem tells us to plot this middle 95th
95th percentile, then most likely ang gagawin ninyo, i-divide nyo lang yung 95 sa 2. Tapos yung area nila, ibig sabihin, 0.475 below the mean and 0.475 above the mean. Kasi middle siya ng normal curve. Ang sabi sa problem kanina, 95th percentile, walang binanggit na given. So ang hati ay laging 0.5 and 0.45. Ma'am, bakit 0.5 na buo or bakit yung buong hati below the mean ay nakuha samantalang yung butal is above the mean? Because of the percentage. 95th percentile kasi. Diba sa definition kanina, pag sinabi mong 95th percentage, ibig sabihin 95% and below. The word is and below. So yung from 0 to 50%, lahat yon ay sakop ni 95%. At yung butal na 45%, yun naman yung kukuhanin mo sa above the mean. So ang hati niyan ay 0.5 and 0.45. Okay, what if ang given na percentile ay 75th percentile? How are you going to split the probability? What if ang given ay 75th percentile? Paano nyo i-split? On the other hand, 75% ang given. Paano nyo i-split? Yes, Paulo. 0.5 po and 0.25. Very good. How about ang given ay 45th percentile? Paano nyo i-split? 45th percentile. Paano ang hati? Ma'am, mali ako kanina. Okay, oh well. Ma'am, di ba 45 po percentile? Ano po, 0.20 and 0.25. 0.20 and 0.25. Wrong. Clinton. Hindi na po siya i-split, ma'am. Very good. Pag 45 percentile, hindi mo na siya hahatiin. Not unless sinabing middle 45th percentile. So since walang middle, ibig sabihin yung 45th percentile lang yon, 45% and below ng distribution. So hindi mo siya hatiin. So ang pwesto niya ay nandito sa below the mean. Hahatiin mo lang siya kung siya ay lumagpas ng 50%. Okay? What if ganito ang problem? Middle 60th percentile. Middle 60th percentile. Ibang kamay naman. Middle 60th percentile. Yes, Luis. Ma'am, try lang po. 0.30 at 0.30 po. Very good. 0.30 and 0.30. Okay, Salamat balik po. tayo sa problem na sinosolve natin kanina. Tapos na tayo sa step 1 ha. Step 1, i-convert sa percentage, sa probability or sa decimal yung percentage. Step number 2, i-split yung nakadecimal na probability into 2. The 0.5 and 0.45. Next, itong 0.5 na to at 0.45 na to, area na siya ng normal curve. Pabaliktad tayo this time. Dati, yung Z, hinahanap natin, di ba? Yung Z, meron tayong value ng Z. Hinahanap natin yung area sa table. This time, ang given ay yung area, hahanapin natin yung value ng Z. So, tingin kayo ngayon sa body ng table. Di ba, diniscuss natin yung mga parts ng table? We have the box head, yung mga nakalagay sa taas. We have the stub, yung mga nakalagay dito sa gilid, yung pinakagilid. Meron tayong body. Yung body, yan yung mga quantitative data na nasa table na hawak ninyo. Hanapin ninyo sa table yung 0.45. Hanapin sa table yung 0.45. Meron ba kayong nakita sa table na ang area ay 0.4500? Area tayo hindi mismo sa gilid hindi to Z. Area yung 0.4500. Meron po ba?
It's not? Wala po, ma'am. Wala. Wala, ma'am. Apo. Walang 0.45 ang makikita nyo na area sa table. Wala tayo Gian sa gilid, Gian ha. Nasa loob tayo ng table. Yung mismong body ng table. Sa loob po ba? Pabaliktad tayo ngayon, pabaliktad. Before, yung Okay. Z ang hinahanap natin. Ano? Yung Z yung given, hahanapin yung area. Ngayon, given yung area, yung Z ang hahanapin. Okay, wala. Wala kayo dyan makikita na ang area ay 0.45. In short, wala rin kayo makikita na value ng Z. Pero meron dyang dalawang values ng area na kung saan malapit si 0.4500. Meron kayo dyang makikita na values na malapit si 0.45. Dalawa yon. Give me one. Hanapin. Another hand. Hey guys, yung iba naman, hanap kayo. Malapit sa 0.45. Paulit po ng tanong, ma'am. Okay, hanapin sa table yung dalawang areas na mas malapit sa 0.4500. Medyo madami yan. Tiyagaan nyo lang paghahanap. Hanap lang kayo ha. Dalawang values na pinakamalapit sa 0.45. Okay, Marco. 0.4505 po ba, ma'am? Very good. 0.4505. Meron pang isa. Another? Yes, Asher. Ano po, 0.4495. Very good. Meron diyang dalawang areas na nag-exist. Yung una, 0.4495 at yung pangalawa ay 0.4505. Yan yung sagot ni Asher tsaka ni Marco. Yan yung dalawang areas. See to it. Observe natin. 0.45 ang ating hinahanap pero wala sa table. Pero may dalawang areas na 0.4495 at 0.4505. Di ba? Na kung saan ang 0.45 ay makikita sa gitna ng dalawang areas na to. Tama ba, guys? Di ba ang 0.45 ay makikita sa gitna ng 0.4495 at 0.4505? Okay, tulad ng ginagawa natin sa median. Anong ginagawa natin kung ang middlemost ay nasa pagitan ng dalawang values? Tulad ng ginagawa natin before. Di ba nag-solve na tayo ng median? Any other hand? Ano kayang pwede natin gawin? Yes, Paulo. Add po, then divide 2 po. Very good. Add natin, then divide by 2. So, ganun din ang gagawin natin. Ano? Now, from the table, ano yung corresponding Z value ng may area na 0.4495? Ano yung corresponding na Z value ng may area na 0.4495? Hanap sa table. Another hand. Okay, Gian. 1.64 po ba, ma'am? It's 1.64. That's correct. Next, how about the corresponding Z value with area 0.4505? Victor. 1.65 po ba, ma'am? 1.65. Correct. So sabi kanina ni Paulo, add natin then divide natin sa 2. So to get the Z value of this 0.45, we get the average of the two Z values. So 1.65 plus 1.64, divide natin sa 2. The answer is 1.645. Ito yung ating hinahanap na Z value, yung 1.645. Ito yung ipa-plot natin sa normal curve. So from there, plot natin sa normal curve. Take note, sa normal curve, ang ating center ay laging sa 0, which is the mean, followed by 1, 2, 3, which is the standard deviation, negative 1, negative 2, negative 3. Fix yan na, laging ganyan ang numbering natin. Okay, question. Between what two consecutive integers does 1.645 lies? Sa pagitan ng anong dalawang consecutive integers, makikita ang 1.645.
Another hand. Magpa-plot na tayo ngayon na, magpa-plot na tayo. Sa pagitan ng anong dalawang consecutive integers, makikita ang 1.645. Between what? Yes, Sean. 1 and 2 po, ma'am. Very good. Between 1 and 2. So, estimate mo between 1 and 2, nandyan. Lagpas kalahati. Pero hindi ka naman aabot sa 2. So, yung red mark nang yan, estimate lang yan na, let's say na nandyan si 1.645. Nasaan kaya yung 95% ng distribution? Nasaan ang shaded area? So, ibig sabihin, yung red mark nang yan, dyan na yung hati, no? Dyan natin nahatiin ang ating normal curve. Yan yung 1.645. Nandyan yung may 0.45 na area. So, saan natin siya hatiin? Nasaan ang shaded part ng 95% of the distribution? Ma'am, baka tama na to. Okay, Joel, nasaan? Left. Okay, nasa left side ng ating Tama red na, mark. ma'am. Tama na. Ang 95% na pinapahanap ay below 1.645. Ang shaded region mo ay nasa left. Nasa left kasi 95th percentile, meaning to say 95% and below. So, ibig sabihin from 1.645, papunta ka dito sa below the mean. Lahat yan ay sakop ng 95%. So, the standard region is 95% of the distribution below Z equals 1.645. Question? Nakasunod po ba? Taas ang kamay if nakasunod. 1, 2. Okay. Yan na yung easiest na problem. Second problem. The result of a nationwide aptitude test in mathematics are normally distributed with population mean equal to 80 and the standard deviation equals to 15. What is the percentile rank of a score of 84? So this time it's different. Kanina, ang given is the percentage, which is the 95th percentile. Ngayon, ang pinapahanap is the rank. So, dapat ang sagot natin ay naka-percent. So, what is the probability? What is the percentile rank of a score of 84? So, the population mean is 80. Pinapahanap ang rank ng score na 84. Since the score 84 is more than the population mean na 80, it only means na dapat ang makuha niyong sagot dito ay more than 50%. Kasi sa itsura ng standard normal distribution, ang nasa gitna ng normal curve is the mean. Since ang mean natin ay 80 at ang pinapahanap ay 84, mas malaki siya sa mean, ibig sabihin dapat ang makuha niyong percentage dito ay more than 50. Kasi 84 ang pinapahanap. Okay. How to get the percentile rank if ang given ay population mean and standard deviation? Babalik tayo sa measures of position. Sa measures of position, ang given na standard scores na formula ay x minus the mean or the population mean divided by the standard deviation. So yung z ang kukuhanin muna natin. Let us convert 84 to the z score. Yung 84, that is the score, minus the mean, which is 80, divided by 15. 84 minus 80 divided by 15 is 0.26667. So approximately equal to 0.27. Yung 0.27 na to, ito yung equivalent ni 84. Take note, ang given ay naka-normal distribution. Yung 84, yung 18, yung 15, naka-normal distribution yan. Kailangan mo siyang i-convert sa standard normal distribution na kung saan ang mga values dapat ay ranging ka from negative 3 to positive 3. So, yung 80 mo, 80 which is the population mean, pagdating sa normal curve, siya na si 0. Ang equivalent ni 80 is 0. Yung 84, ang equivalent niyan ay 0.27. Kinonvert natin. Okay. 0.27 is between what two consecutive integers? Jesus. Negative 1 and 0 po. Negative 1 and 0.
Nope. Another? Yes, Siron. Between 1 and 0 po ba, ma'am? Come again? Between po ng 1 at saka 0 po. Very good. It's between positive 1 and 0 or 0 and positive 1. Nandun ang 0.27. So, plot mo muna ang 0.27. Nandyan sa green na mark. Nandyan ang 0.27. Okay? Next. Let us get the area of this 0.27. Nasaan, ano ang area under the normal curve if your z is 0.27? Gamitin ang table. What is the area under the normal curve if z is equal to 0.27? Yes, Gerald. 0.1064 po. 0.1064. Okay, let us check later, ano? So, itong 0.27 na to, since siya ay above the mean, ang shaded region niya ay nandyan sa pagitan ng 0 and 0.27. Take note, ang area sabi kanina ni Gerald ay 0.1064. Lahat ng nakukuha niya sa table, area siya from 0, laging from 0. So yung puwang, yung space dito from 0 to 0.27, siya si 0.1064. Yung red na shaded region ng yan. Yan lang yun, yung pirasong yan. I repeat ha, yung 0.1064, yan lang yan na pirasong yan. Yung from 0 to 0.27. Ang area niyan ay 0.1064. Okay, what is the area again of half of the normal curve? Ano ulit ang area ng kalahati ng normal curve? Leo? Ano ulit nak ang kalahati ng area ng normal curve? Kasi ang pinapahanap ay rank. Rank ng 84. Take note, pag sinabi mong di bang rank, ibig sabihin below. So from that 0.27, dapat kasali niya, dapat kasama dapat yung half ng normal curve. Kaso, yung 0.1064 kanina ni Gerald ay hanggang dito lang yan sa red na mark. Yan lang yung 0.1064. So para makuha natin yung rank ng 84, kailangan natin makuha yung area ng kalahati ng normal curve. Ano nga ulit, Leo, ang area ng kalahati ng normal curve? Aaron. Half lang, half. Steven? Marquez, ma'am, try. Yes, Felix. Ma'am, testing lang. 0.5 po ba? Okay, it's 0.5. Na? Now, to get the percentile rank, we are going to add these two areas. So 0.5 plus 0.1064, that is equal to 0.6064. That is the area. Kaso ang tinatanong ay percentile rank. Di ba sabi ko kanina, pag percentile rank, ang tinatanong dapat ay naka-percentage. Now, how to convert decimal to percentage? Paano ba mag-convert ng decimal to percentage? Nakuha na natin yung total area. 0.5 plus 0.1064 is 0.6064. Ang poproblemahin na lang natin is to convert that into percentage para siya na yung maging percentile rank. Paano nga ba mag-convert to percentage? Chandy? Seth? Yes po, ma'am. Yes. Pwede ko pa ulit yung tanong. How to convert 0.6064 to percentage? Ma'am, ano po ulit ng Shopee po kayo, ma'am?
How to convert the area to percentage? Times 100 po. Okay, we just simply multiply the area to 100%. So 0.6064 times 100 is equal to 60.64%. Yang naka-percentage na yan yung rank. Ibig sabihin, ang standing ng score na 84 dun sa aptitude test ay pang 60.64%. Ang ibig sabihin nun, that 60.64% of the whole observation got the scores na below 84. So, kung merong 100 na bata ang nag-take ng exam, ibig sabihin 60% ng 100 na bata ng yon ang nakuwang score ay 84 pababa. So, ganun ang ibig niyang sabihin, ha? Okay, do you have any question pagdating sa example number 2? Nakasunod po ba? Ma'am, ano ma'am yung 60% po is yung nakakuha ng 84 pababa? Apo, ibig sabihin, 60.64% of the whole observation got the scores ng 84 pababa. Laging below below by definition. Okay po ma'am, gets po. Okay. Huwag malilito. Yung first example, hinahanap natin yung 95th% ng observation. So yung Z ang hinahanap natin. Yung sa second example, hinahanap naman yung percentile rank given the mean and the standard deviation. Next example. In a science test, the mean score is 42 and the standard deviation is 5. Assuming that the score are normally distributed, what percent of the score is greater than 48? This one is different from the first two examples kasi may nakaspecify na sila ay greater than, less than, and between. So please take note of those words. Pag greater than, less than, and between. Doon muna tayo sa letter A. Ang mean daw ay 42 at ang standard deviation ay 5. First step, to get the percentage, see to it that we convert old scores sa standard normal distribution. Iko-convert natin yung 48 sa standard normal. Apply the formula, 48 minus 42 divided by 5. This 48 ay given, 42 is the population mean, and 5 is the standard deviation. Yung 1.2, yan yung ating z-score. So yung 1.2 yan yung equivalent to 48. Between what two consecutive integer does 1.2 lies? Mike. Mike? Chandy? Kasi mag-graph tayo. Nasa pagitan ba ng anong dalawang consecutive integer ang 1.2? Owen? Ay, may sakit ka, halata sa boses. Sa pagitan ng anong dalawang consecutive integers, makikita ang 1.2. Very good. Nasa pagitan ng 1 and 2. So kapag kayo ay nag-graph, dapat hanapin, i-plot muna sa between 1 and 2, ang 1.2. Now, saan natin shashadan ang graph? Is it on the left ng 1.2 o nasa kanan ng 1.2? Nasa ng shaded region? Ang tanong kanina ay greater than 48. Diba yung 48, kinonvert natin sa Z na 1.2. So, pag nalocate na natin yung 1.2 between 1 and 2, nasaan ang shaded part this time? Luis? Ma'am, try lang po, baka nasa ano po ata eh. Nasa right side po ata. Ayun, left side pala ma'am. Left side? Right side ba? Ang given na ay greater than 48. Ay, oo nga. Sorry, nakalimutan ko. Right side nga po, ma'am. Apo. So, pag greater than, ibig sabihin right side. No? Greater than 1.2, so ang shaded region ay
ganyan na sa nakikita nyo sa PowerPoint. You plot nyo muna yung 1.2, then dapat ang yung shaded region ng normal curve ay nasa right side niyang ng mismong 1.2. Okay. Hanapin sa table, what is the area bounded by z equals 1.2? What is the area under the normal curve if say is equal to 1.2? Mark, Brian. Ma'am, ano po ulit yung tanong? What is the area under the normal curve if z is equal to 1.2? Nasa table. Hanapin sa table. Ako mag-try. Wait na po. 3461 po, ma'am. 3461. Do you have the same answer, guys? Ma'am, hindi po. No po. Hindi po. Meron pang mas malapit na. Hanapin mo yung 1.2 sa Z. Then yung 0, 0 naman dito sa box head. Kung saan sila mag-intersect. .3849 po. Correct. That's the correct area. It's 0.3849. So yung 0.3849 ay area siya from 0 to 1.2. So yung region ng yan na walang shade, kung mapapansin nyo sa kalahati ng normal curve, di ba merong A sub 1 na label? Yan yung 0.3849. So yan yon, ano? 0 to 1.2. Kaso ang tinatanong ay area na greater than 48. At ang ating greater than 48 na region ay nandito sa right side ng 1.2. Ibig sabihin, paano kukuhanin yung shaded region ng yan, yung area ng shaded region ng yan? How to get the area of the shaded part? Kasi greater than daw eh. Greater than 1.2. Ram. 0.5 po minus 0.3849. Correct. So, since ang pinapahanap ay greater than 1.2, yung 0.5, which is the area of half of the normal curve, minus 0.3849 is equal to the area of the shaded region. So, do the math. That is equal to 0.1152. So, since ang pinapakuha ay percent, ibig sabihin, what is the equivalent in percent of this area na 0.1151? Anybody? Another hand? Yes. Victor Emmanuel. What is the equivalent in percent of this area na 0.1151? Syra. 11.51%. Okay, it's 11.51%. Meaning 11.51% of the whole observation, ang score ay greater than 48. Next. Convert the score 50 to z-score. Yung letter B na pinapahanap sa atin ay less than. This time ay less than 50. Convert the score 50 to z-score. Same process again. 50 minus 42 is equal to 5. And that is 1.6. Ang 1.6 ay nasa pagitan ng 1 and 2. So this time, since ang sinabi ay less than, so from 1.6, papunta naman tayo sa kaliwa. Kasi
less than. So sa table, ang 1.6 ay ano ang area? Hanapin, z is equal to 1.6. 1.6. Charles. Yes, Charles? Genvic. 1.6. Okay, Billy. Ano po? 0.4452 po ba? Okay, it's 0.4452. And the area of half ng normal curve is 0.5. Okay, this time, paano natin kukuhanin yung area ng less than 50? This time. Sabi ni Billy, 0.4452. What if naman ang kalahati ay 0.5? Paano naman kukuhanin yung area ng shaded region? Matt. Paano natin kuhanin yung area ng shaded region this time? Siron. Ma'am, pwede mo pa ulit ng tanong? Paano natin kukuhanin yung total area netong less than 50? I-plus po ba yung 0.5 po, ma'am? Okay. Ipa-plus natin yung 0.5 sa 0.4452 since ang shaded region nakita nyo naman sa graph ay less than. So lahat yan ay ipa-plus natin. Combine natin yung 0.5 and 0.4452. The answer is 0.9452 or 94.52%. Okay. Last. Between 30 and 48. Kapag naman dalawa ang given, dalawang beses ka magko-convert sa z-score. So let's convert 30 to z-score. 30 minus 42 divided by 5, that is equal to negative 2.4. 48 minus 42 divided by 5, that is equal to positive 1.2. So yan ay kapag plinat natin sa ating normal curve, ang negative 2.4 ay nasa pagitan ng negative 2 and negative 3. And positive 1.2 is between positive 1 and positive 2. So most likely ang itsura ng normal curve natin kapag between, lagi ito kapag between, nasa gitna siya ng normal curve. So una yung akuhanin yung boundary ng negative 2.4 at yung 1.2, yung boundary nila. Tapos tsaka nyo shidan yung pinakagitna. So from the table, ang ating area ng negative 2.4 ay 0.4918 at yung kabila naman ay 0.3849. So add tulad ng ginawa kanina, that is equal to 0.8767 or equivalent sa percentage as 87.67%. That's how you solve problems involving normal distribution. Meron pa ako ditong mga sample problems na iba dyan. Let's have this. Magbibigay ako ng bonus points. First, lahat na makakakuha ng tamang sagot within 2 minutes, ilalagay lang sa chat box, mayroong plus 2. Within 2 minutes, ha? So this is the first bonus question. In 2018, the braking distance of Toyota cars on a wet surface follows a normal distribution. Its mean is 122 feet with a standard deviation of 20 feet.
what is the probability that a randomly selected Toyota Camry will have a braking distance of more than 130 feet? Uurasan ko kayo. Yung makakasagot within 2 minutes ay mabibigyan ng bonus points na 2 points. Your 2 minutes starts now. Ma'am, percent na po ang ilalagay, ma'am. Yes. Sasagot. Yes, Ken. Okay, time's up. Let us see. Para wala nang mag-submit. Time's up. 3 ang nag-submit. Ang sagot ay 15.54%. Tignan natin ha. Tignan natin kung tama sila. So, ang ating population mean ay 122 feet. Ang standard deviation ay 20 feet. At ating, yung X ay 130 feet. Ang sabi ay more than 130 feet. How to get the answer? First, let us convert the 122 feet and the 130 feet sa ating Z-score. So, 130 minus 122 divided by 20, that is equal to 0.4. So, yung 0.4 lang yan yung hahanapin natin sa ating Z distribution table. So, ang 0.4 ay nasa pagitan ng 0 and 1. So, over here, dyan sa blue line lang yan. Ang sabi ay more than 130 feet. Nasaan direction yung more than 130 feet? Is it nasa left ng line o nasa right ng line? More than 130 feet. Nasaan? Nasaan ang shaded region? Yes, Gian. Right, ma'am. Nasa right. Okay. So, yung more than 130 feet ay nandyan sa right side. Yung red lang yan na shaded area, yan yung more than 130 feet. Okay. Yung 0.4 sa Z distribution table is equal to what? 0.4. 0.1554. Very good. That is 0.1554. Yung area ng yan ay hindi yan sa red na region. Lahat ng area na makikita nyo sa table, yan ang area from yung sa line papunta doon sa 0. Vlogging from 0 ang reference mo. So, yan lang. Yan yon na 0.1554. Sila yan na nandyan sa yellow marks.
So yan yung 0.1554. Ha? Yan yung sagot ninyo. So yung sagot nyo na 15.54%, hindi pa kayo doon dapat nag-stop. Kailangan yung kuhanin yung more than 130 feet. Paano kukuhanin yung area more than 130 feet? Ken? Ma'am, minus 0.05. Okay. Kailangan i-minus natin sa 0.5. So 0.5 minus 0.1554, that is equal to 0.3446. Yan yung nasa red na region. Therefore, the probability that a randomly selected Toyota Camry will have a braking distance of more than, kasi may word na more than more than 130 feet is 0.3446 or 34.46%. So, walang nakakuha ng bonus question number 1. Next, bonus question number 2. 2 minutes ulit. The average age. Yes, Joel? Ma'am, wag niyo po muna start. Tanong lang, ma'am, paano po malalaman kung bakit magma-minus ng 0.5? Depende na sa graph mo. Tignan mo sa graph. Di ba yung 0 point, balik natin na. Nagets mo to, Joel, na red na region? Opo, ma'am, yan po nagets ko. Okay. Nagets mo rin tong yellow na region? Yes po. Okay. Di ba ang hinahanap natin, Nak, ay yung red na region? Nakuha? Di ba yung red na region plus yung yellow na region, ano ang total area niya? 0.1554 po. Nope. Yung red na region, pati yung yellow na region, pag pinagsama natin siya, makakabuo siya ng ano? Okay, anybody? Ano yung mabubuo natin kapag pinagsama natin yung yellow na region tapos yung red na region? Yes, Allen? Yung half po ng distribution po. Correct. Pag pinagsama natin yung red tsaka yung yellow, that is equal to half ng distribution. Ang area ng kalahati ay 0.5. Ang pinapakuha lang ay yung red na region. So makukuha mo siya, yung area ng red na region, kapag binawas mo yung region ng yellow. Kaya nag-minus tayo. Ayun. Ganun ha. Next, bonus question number 2. The average age of a Filipino man to undergo sacrament of matrimony is 29, with a standard deviation of 2.5 years. What is the probability that Richard will marry before he reaches 30? 2 minutes starts now.
Ma'am, pwede ba akong baguhin yung sagot, ma'am? Pwede, hindi pa tumutunog ang ating alarm. Naririnig nyo ba yung alarm? Kanina. Nag-alarm ako ng 2 minutes. Yes, ma'am. Rinig po. Okay, time's up. Time's up. Mamamabot Okay, yung let's- akin, mama. Mamamabot sa comment, mama. Tignan natin ha kung tama ba. Ang ating mean ay 29. Ang standard deviation ay 2.5 years. Probability na mag-aasawa si Richard before he reaches 30 ang tinatanong. Let us convert. Convert 29 and 30 sa standard normal. So 30 minus 29 divided by 2.5, that is 0.4. 0.4 ay tulad ng kanina, ang area niya ay dapat below kasi ang word ay before he reaches 30. Yun yung sabi, di ba? Before he reaches 30. So, ang itsura ng shaded region mo dapat ay nasa kaliwa ng 0.4. Tulad niya nasa yellow mark na yan. So, 0.4 ay 0.1554. Yung 0.1554 tulad ng sinabi ko kanina, area yan from 0.4 to 0 lang. Next, yung area ng kalahati ay 0.5. So 0.5 plus 0.1554, that is equal to 0.6554. The probability that Richard will get married before he reaches 30 is 65.54%. So that's the answer. Let us see. Ayun, madaming nakakuha ng tamang sagot. I'm sorry, Kim, Marco, Syra. Ken. Binago mo pa to, Ken? Hindi na. Yes, ma'am. Tined. Victor. Owen. Jesus Allen. Clinton. Asher. Okay. Last example. Ma'am, question lang, ma'am. Okay, go ahead. Yung sa ano, ma'am, before reach, ay yung sa 30, ma'am, yung 0.4, ma'am, yun yung value niya, ma'am, ano, ma'am, di ba? Pag 30 na siya, ma'am. Ano yun na? From 0 to 30, yung 0.4, yun yung 1554. Yung ano, ma'am, yung siya na yung Ken, naputol? Yung 0.1554, probability yon, di ba? Kung siya ay 29 ngayon, tapos 30 na siya next year, ang probability na siya ay magpapakasal ay 15% lang. Pero since hindi natin alam kung ano ang edad ni Richard ngayon, kaya kasama yung below ng 29. Ma'am, choppy po, ma'am. Hindi ko pa naintindihan, ma'am. Ayan, malinaw na? Akin na po, ma'am. Ayan. Yung 0.1554, probability siya na siya ay magpapakasal before 30 years old kung si Richard ay 29 ngayon. Gets? So, ibig sabihin, isang taon na lang bago siya mag 30 years old. So, kung 29 siya ngayon, probability na siya ay magpapakasal next year is only 15%. Pero since hindi sinabi kung ano ang present age ni Richard, kaya kasama yung below ng 29, which are 28,
27 pababa. Kaya naging 65, ang sagot ay 65.54%. Mas malaki yung probability kasi hindi natin alam ang present age ni Richard. So, Narinig din? okay po. Bali, below 65.54% po, ma'am. Tama po. Yes. Yes po. Okay. Okay. Last na to guys ha, tapos network na tayo. A long quiz is given. Scores are normally distributed with a mean of 90 and a standard deviation of 5. What is the percentile rank of a person who received a score of at least 80 on the test but not more than 90? 2 minutes again. Last na yan, then sit work. Ma'am, ano po ulit yung standard deviation po? 5 nak. Ang mean ay 90, standard deviation ay 5. Thank you po. Time's up. Okay. At least 80 but not more than 90. Convert 80 minus 90 divided by 5 is equal to negative 2. So, ang ating mark ay nandito sa negative 2. Pag sinabi mo at least 80, dapat hindi bababa sa 80. So, dapat hindi ka bababa sa negative 2. Kasi yung 80, ang equivalent niya is negative 2. So, wala sa left ang ating shaded region. Dapat nasa right. But not more than 90. So, dapat hindi ka lalagpas sa 0. Kasi yung 0 ay equivalent si population mean. Yung 90 minus 90 divided by mo sa 5, that is equal to 0. So, ang shaded part natin ay from negative 2 to 0. Yan yung area na hinahanap natin. Negative 2 sa table is 0.4772. So, the percentile rank na yung a person who will receive a score of at least 80 but not more than 90 is 47.72%. Okay? Please log into your Brightspace account. Meron diyang seatwork number 1. Ang title ay normal distribution. Kailan po deadline, ma'am? Ngayon, please show your complete solution kasama yung ating drawing na normal curve. Ha? Ngayon po ang deadline niyan. Good luck! Ma'am, bali po kailangan po ng drawing po sa ano? Yes, Allen. Okay po, thank you po. What time po yung deadline, ma'am? Ang deadline ay 4:30.
Ma'am, under assignments po, ano? Apo, under na assignment. Okay po.